guys! Good morning! So, welcome back to my channel. So, medyo late na talaga, to be honest. Kasi, kanina pa naman ako nagising. Don't worry. Natutuwa nga ako kasi yung body clock ko medyo nag-a-adjust na talaga. Like, kanina nagising ako 8:30. So, ayun. And also, may fina-follow na ako na rule na pag kunyari nagising ako, effective siya, in fairness, so far. Pagkagising ko, I usually check my phone, then nagbabrowse na ako ng Facebook or Instagram. Pero ngayon hindi ko siya ginawa. Tinignan ko lang yung mga important, kunyari yung mga nandun sa home screen ko na nakikita ko. Like if may nag-message ko, at kanina may nag-message sa akin, tinatanong kung kailan ako pwede para mag-shoot na isang project. So, ayun, ganun lang gagawin ko. Then after siguro mga 1 hour or 2 hours, tsaka ako lang i-check talaga yung mga mag-scroll ako sa feed. Pero ayokong simulan yung araw ko ng ganun. So, ayun, para daw yun healthy yung utak ko man na simulan, parang ganun. So, anyway, I'll keep you updated kung kamusta in the long run yung ganong setup. So, ayun, agenda ko for today is magluluto ako ng sisig tahong later for deliveries for non-stop shop. Then, ngayon lunch kasi it's 12:15 na. Magluluto ako ng chicken soup with Patola and Miswa. So, I'm super excited yun. Isasama ko kayo kung paano siya lulutuin. And also, magluluto din ako ng veggie burger para medyo may fried naman kami na food. So, samahan niyo ako, guys. I'm super excited. Sorry, medyo kakagising. Look ko lang kasi hindi pa naman ako naliligo. Pero in a while, maliligo ako after ko magluto ng lunch. Then, may gagawin pa pala ako mga work vlog post, for Shopee. So, ayun yung agenda ko today. Actually, medyo marami today. Pero, ayan, samahan nyo ako, guys. Let's do this. Guys, so, ayan, mag-start na tayo ng chicken soup with patola. So, kailangan muna natin i-on tong kalan. Yun yung unang-una. Then, actually, itong chicken, ito, guys. Binabad ko na siya sa salt, pepper, at saka sa garlic powder. Kasi nga, hindi ako maglalagay ng garlic for this luto. So, ayan. Hintay lang natin medyo uminit siya. So, lagyan natin siya ng oil. Tapos, pag mainit na yung oil, lalagay mo yung chicken. Itong chicken na ginamit ko, siguro mga half kilo to. Chicken fillet na siya, na best part. So, yan. Oh my gosh, nalimutan ko. Pero okay lang. Sige. Kaya lang yan. Dito mo lang muna sila sa sibuyas. Yung garlic, hindi ko nilagyan kasi naglagay naman ako ng garlic powder. Kaya okay yan. Kaya natin lang natin medyo maluto yung chicken. Saka natin lalagay yung sabaw at saka yung mga iba pang ingredients. Makikita naman nyo, actually, yung chicken nag-aana na, pag hindi pa siya luto, ganito pa yung color niya. Ayan. Pero pag medyo okay na siya, nagagaluto naman na siya. So, pero hindi nauuna talaga guys, sibuyas. Nalimutan ko na.
thigh o kaya na chicken na yung may buto, pakuluan nyo lang muna, tapos yun na yung pinakagamitin nyo na broth. Ako kasi ginagamit namin dito chicken fillet. Pero pwede naman din yan. So, ayan. Ito yung kailangan nyo mamaya. Napapahalo ko sa inyo dyan. Kaya gusto ko kasi sa chicken fillet, madali na siyang maluto. And honestly, hindi talaga ako mahilig sa may buto na chicken. Kaya hindi ako masyadong fanatic ng mga chicken, yung fried chicken talaga. Gusto ko yung chicken na wala ng buto. Ewan ko bakit. Wala lang, it's just me. But anyway, pwede naman din yung may buto kung gusto niyo. Siguro mga ano pa, 2 to 3 more minutes. Then, lalagay na natin yung water. Tapos titimplahan na natin siya ng sabaw, guys. So, ayan. Alam, medyo nagmamoist yung camera. Sorry. Ayan. Ayan. So, titimplahan na natin yung sabaw in a bit. So, kukuha na din ako ng water. Actually, super bango niya na as is kasi nga, minarinate ko siya with garlic powder, white pepper, at saka pink Himalayan salt. So, hindi ako gumagamit kami ng iodized, pero more on ano siya, yung cooking. Pero pag yung mga ibababad, mas gusto ko yung Himalayan salt. O kaya if meron kayong rock salt, mas okay yun. Kasi yung iodized, medyo maalat siya, so medyo mahirap siya tansahin, to be honest. And most of the time, nagiging siya maalat dahil doon. So, yun yung nagiging problem. Sure bango. I love it. Ay, sorry. Actually, hindi naman kailangan na sobrang lutong-luto dahil maluluto pa talaga siya in a bit dahil nga mag-aano tayo. Lalagay ng sabaw. So, ayan. I think we're good. Yeah, I think we're good. So, ayan guys, sorry na yung camera. Napuno yung memory. So, ayan, nilagay ko na yung chicken, ba yan? Wala. Chicken cubes. Then, naglalagay tayo ng patis. Ito, ginagamit namin itong Thai fish sauce. Ayan. Hindi pala kita. But anyway, Thai fish sauce na pantay. Ang pangalan. So, mga dalawang ganito. Ayan, 1, 2. Then, syempre, lagyan din natin. Ay. Sorry. Kailangan din natin lagyan ng garlic powder ulit. Ayan. Super love garlic powder kasi nagdadagdag talaga siya ng flavor dun sa luto mo. Kaya, super helpful niya. Tsaka, hirap din maghati ng bawang, to be honest. Kaya, okay siya. Mukha akong marami nilalagay guys, pero kasi konti na lang yung lumalabas, kaya ganun. Ayan. Pero actually, gusto ko talaga marami yan. Tapos, after nun, ito naman tayo ng white pepper. Before, mahilig kami sa black pepper, kaya lang kasi pag nagluluto ka, medyo nahahalata siya. Tapos minsan napagkakamalan pa siyang dumi. Kaya nag-prefer na lang kami to use white pepper. Most of the time pag nagluluto. So, ayan. Then, konting pink Himalayan salt ulit, guys. Or you could use rock salt. Ayun nga. Pag wala kang pink Himalayan salt. Ito kasi binigay lang naman to. So, ginagamit namin. Then, after nun, is ilalagay na natin yung iba pang ingredients. So, we have here, ayan guys, patola. Ayan. Then we also have carrots.
lagay na natin muna yung carrots para lumambot na siya. Yan. Para lumasa na din yung pinakaginawa nating broth. So, antayin nyo lang guys. Siguro mga 5 to 10 minutes. Then, I'll be back para ilagay ko naman tong patola. Then, yung other ingredients pa. So, I'll be right back guys. So, ayun guys. Actually, dinagdagan ko siya ng konting water pa. Then, nag-add ulit ako ng isa pang spoon ng patis. Then, nag-add din ako ng garlic powder at saka ng white pepper. Then, itong salt, lalagyan ko siya ulit. Kasi parang feeling ko, baka matuyot siya kasi maglalagay pa kami ng miswa. So, ayan. Salt, pink Himalayan salt. Then, pwede ko na ilagay yung patola. So, lagyan na natin, guys. Ayan. So, dahan-dahan lang pala kasi baka matalsikan yung lens. Actually, tatalsikan na siya. Pero okay lang yan. That's part. That's part. Then, mga after 2 minutes, ilalagay naman natin yung miswa. Actually, nag-iisip nga ako kung nalagyan ko pa ng magic sarap. Since hindi ako naglagay nga ng bawang. So, pero let's see. Tatikman ko din maya-maya kung need pa ba lagyan ng magic sarap or hindi na. Yan. Yan na. Excited na. Then, yung isang lulutuin ko, guys, is itong Veggie na burger. Ayan. Kita pa siya. Hindi ito. Ayan. Veggie burger siya. From Veggie Philippines. Sabi sa akin, haluan lang daw siya ng egg. Tapos pwede na siya iprito. So, gagawin natin siya after na to. Tapusin lang natin ang niluluto. So, ayan. Actually, pwede nyo lagyan pa ito na daw ng dahon ng sili. O kaya pwede mo rin lagyan ng green onion. Yung, ano ba yung scallions, yung tawag nila. Pero kasi wala naman kami nabiling ganun. So, okay na to. Patola, carrots, at saka chicken. Yan, then sibuyas. Yarn. So, kunin ko na din yung miswa. So, ito yung gagamitin natin yung miswa. Nahati-hati ko siya guys kasi mahirap siya maano, yung parang buong buo. Dahil mahirap siya paghiwalayin. Sana all mahirap paghiwalayin. Char. Hindi. Kasi ano talaga siya, pag naluto siya talagang sinisip-sip niya yung water kaya didinamihan ko yung sabaw. Plus, mahirap siyang hiwala-hiwalayin. Hindi siya yung parang ang dali niya i-cut-cut. Kaya, i-cut mo na siya bago mo siya ilagay. So, ayan, medyo umu-okay-okay na yung patola. So, actually, pwede natin ilagay yung miswa. So, ilagay na natin. Ayan. Bilis lang nito maluto. Para din makita ko kung kailangan ko padagdagan ng tubig. Haluin nyo lang siya guys. Ayan. Para siyang sotanghon. I think pwede nga din yung sotanghon if you want. Pero kasi ang gusto ko talaga is miswa. Para perfect. Kasi ano talaga originally bola-bola talaga dapat. Kaya lang hindi kami nagpo-pork.
nag-ano kami, no pork, no beef na diet ng Mondays to Saturday. Then, but cheat day ng Sunday. So, ayan. Basically, luto na siya. Antayin mo na lang na medyo okay pa yung patola at saka yung miswa. Siguro mag-antay ka lang ng mga 3 to 5 minutes, okay na to. So, hayaan mo lang siya mag-boil. So, ayan guys. So, ay, tapos na, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung feedback ko dito sa niluto ko. Lutuin naman natin yung veggie burger. Ayan guys, actually luto na siya. Natikman ko na siya and okay siya. Pero, kasi hinahanap ko to, ayan na, itong, kita ba? Ayan. Itong, ayan. Miswa from Sapporo. So, ayan. Bigay ito nung Jamiiguel. Kasi, alam mo, baka masayang, kaya na-realize ko gamitin na lang. Kasi di ba kami lagi nagluluto ng ganito. And this is a Chinese somen. Bongga. Ayan, kaya pa natin. Masarap kasi pag maraming ganyan, di ba? Parang feeling mo ano, spaghetti. Feeling mo ano siya, soup kineso, which is soup naman talaga siya, na may pa-noodles. Ramen, yun pa rin term. Kaya baka ang dami na nitong nilagay ko. Siguro okay na yan. Yan, okay na nga yan. Yan, I think yes, it's good. So, yeah, nalagay ko na. And, actually, nakita ko dito sa recipe, pwede mo pala siya lagyan ng egg, pero boiled egg. So, mag-boil ako ng egg mamaya para malagay ko dyan. So, yan. Sarap guys. As in, natikman ko yung sabaw. Perfect. Talent. Wow! Ito siya. Yung, nilagay ko na siya dun sa mangkok. Itong veggie burger from Foodgenix Philippines. Ayan. No preservatives, no cholesterol, no MSG. So, sabi, lalagyan siya ng egg. So, ngayon, lalagyan ko siya ng egg. Then, tsaka ko siya ipiprito. So, wait lang guys. So, ngayon, lalagyan na natin yung egg. Yan. Kasi mix mo lang daw siya, yun sabi sa akin. Tapos, i-form mo siya ng bilog. Tapos, pwede mo siyang iprito. So, yan. Piprito na natin siya, guys. Guys, pinapainit ko na yung mantika. Tapos, piprito na natin. Ayan, di ba may nahulog sa likod namin. So, ngayon, nalagay mo lang siya ng ganyan. Ayan. Dito din. Para siyang giniling guys, pero it's vegetarian, kaya bongga. Yun nga lang, diba may ako ng egg, so. Pero okay lang, hindi naman ako vegan talaga guys, so. Gusto ko lang i-try dahil para healthy. So, ayan. Tungo niya. Bongga. And guys, luto na. Ito na yung chicken miswa with patola. Then, ito yung veggie burger from Foodgenix. Ayan. So, ito try na natin. Actually, try ko na yung sabaw kanina. Hindi ko pa natatry talaga yung Foodgenix. So, let's see. Ito siya. Ayan. Ang sarap! Hala! Hindi siya lasang lasa siyang meat, walang keme. Parang feeling ko lasa siyang pork or lasa siyang sausage. Sarap. Super love it. Ang bongga nitong Foodgenix ang sarap, sobra. Bonggang-bongga. Parang, if ever mag-crave ka, perfect na gumamit ka ng substitute, which is yun nga yung Foodgenix. So, sarap. Tapos perfect pa tong soup ng chicken miswa with patola. Actually, lalagyan ko pa to ng chili, garlic, and olive oil by non-stop siya para medyo may spice. Ayoko kasi lagyan yung niluto ko dahil para pwede rin kumain yung lola ko and yung iba pang mga kasama namin dito sa bahay. So, ayun. Bye guys. Have a great lunch. Wow, have a great lunch. Bye guys. Kain lang ako.
So ayan, natapos na ako dun sa mga niluto ko, pinakita ko sa inyo kanina. And ayun, so mag-end na tayo for today. So I hope you have a good night guys, sweet dreams, and stay safe and healthy. So I'm super happy ako kasi nagkaroon ako ng long receipt sa Starbucks. Alam nyo naman na pag may long receipt kayo, magsa-survey lang kayo at may libre kayong drink. So ayan, thank you so much Starbucks. So bye guys! Please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Jamiiguel. And please follow me on my social media accounts at Jamiiguel. Jamiiguel. Bye guys!